Eh yung si Chismosang Maharlika nga, hindi pa alam yung balita na ito siguro eh. Kaya hindi niya pa minamaximize o wineweponize sa kanyang programa para siraan na naman ang ating Pangulo. Nagpapakatanga kasi kayo eh. Ano? Napakatanga ninyo sa paniniwala. Kaya nakakaawa kayo. Ito, tinan nyo titulo ko ngayon sa thumbnail ko. Nakakaawa ang mga naniniwala dito sa mga tao na ito na si Gagong Lipunan at saka itong si Haliparot na si Maharlika. Hitad eh diba nakakaawa kayo going back dito sa ating topic mga tol ito ang balita ano unahin muna natin ang balita February 13, 2023 posted mula po sa website ng Bureau of Customs Si Rubio ang pumalit bilang Customs Commissioner Ayun po dito sa balita basahin ko lamang Finance Secretary Benjamin Diokno has thrown his full support behind Customs Commissioner Bienvenido Rubio tasking the newly installed chief of the government's second largest tax agency to prioritize digitalization. Sabi po ni Jokno ngayong araw po na ito, today, the Department of Finance is honored to welcome the appointment of Mr. Bienvenido Rubio as the new chief of the Bureau of Customs. Yan po ay kanyang... Uh, uh, o dinelivered ng kanyang undersecretary na si Bayani Agabin sa ceremonial turnover ceremony diyan po sa Bureau of Customs. Sinabi pa doon ng ating uh, finance I quote, I am confident that Commissioner Rubio will take on this mission with utmost commitment, integrity, and excellence. Magandang gabi, mami best friend. At sabi pa rito sa balita, Jokno said modernizing customs administration must be a key priority of review, adding that digitalizations will be a defining factor in the Marcos administration's bid to achieve modern governance. A digital customs administration allows the government to focus its resources in identification of higher risk entities while enhancing the ease of doing business. In short, Parang lumalabas dito ngayon sa kadahilanan ay para mas mabigyan ng daan ang digitalization sa ahensya po ng Bureau of Customs na nasa ilalim po ng Department of Finance. Anyway, medyo mahaba-haba po itong uh, balita na ito pero hindi ko na po tatapusin, ano? Yun lang naman yung pinaka-esensya. Ngayon, dadaku tayo doon sa sana naging live streaming kagabi nitong si Attorney Harry Roque. At para sa kanya, ang dating Customs Commissioner daw ay hindi matatawaran ang kredibilidad at integridad. At sa kanyang paniniwala, wala daw po itong ginawang masama. Pero ang paniniwala nitong si Attorney Harry Roque, itaw daw na pagpapalit kay uh, dating commissioner, hindi ko na tanda ang kanyang pangalan, ay para matigil daw yung mga aligasyon nitong walang kwentang si Maharlika at iba pa na hindi kinakanlong ng Marcos administration ang isang particular na tao para magprotekta kung meron man sa sinumang mang tao sa loob o mga may kakilala sa Marcos administrations. Hindi dito sinasabi ni Atty. Harry Roque na totoo ang mga aligasyon nitong si Maharlika. Pero ang sinasabi ni Atty. Harry Roque ito ay para sa ayon sa kanyang paniniwala e eh, mawalan ng dahilan itong si Maharlika at iba pa na gamitin ang Bureau of Customs at sabihin na pumoprotekta partikular ang commissioner nito sa mga binibintang nila kay First Lady at sa kay kaya uh, kapatid nito na si Mr. Martin Araneta at iba pang mga tao. Pakinggan po natin ang live streaming na ito ni Attorney Harry Roque at siya yung nagsasang nagre-recommend din na bagamat taliwas ito sa gusto ng ating Pangulo na ang dapat maging sekretary ng agriculture ay isang expert sa agriculture kasi nasabi niya dito sa kanyang live streaming na dapat isang isang nakakaalam sa batas at dapat ma-implement ang batas nang sa ganun daw mahabol ang mga gumagawa ng mali pusa po sa Department of Agriculture. Pero parang self-serving kasi yung pahayag na yun. I'm sorry, Harry Roque. Dahil alam naman natin na bakanti po ang Department of Agriculture at kung magaling sa batas, ang pag-uusapan ay eh kayo po magaling sa batas. <laughs> anyway, ayun naman ay naglaro lang sa aking isipan. Panoorin po natin ito pong, uh, ito pong uh, live streaming na ito ni Atty. Harry Roque kagabi. Pa natin ngayon. Well, yung balita po na natanggal si Commissioner Yogi Rupis. Ang na ko po, kilala ko si Commissioner Yogi Ruiz. Naniniwala po ako sa kanyang integridad. Kilala ko po siya noon pa, nung siya po ay naging hepe ng Customs Police. In fact, nakalimutan ko, nakakilala ko siya as Customs Police. Nung siya ay commissioner na, kami nakita, denial ko number niya, abay na sa cellphone ko pala. Ang alam ko po talaga, siya ay merong integridad. Siya po ay dating nasa PIDEA, at uh, tingin ko po malinis ang kanyang bukid. So ang tanong, okay, yan ang syempre yan ang perception ni Attorney Harry Roque sa pagkakakilala niya doon sa tao. Eh, iba naman ang ang perception marahil ng ating Secretary of Finance na si Benjamin Jokno. At siguro naman bago magpalit ng commissioner diyan po sa Bureau of Customs, eh, alam din po yan ng ating mahal na Pangulo. Bagamat ang ibibigay na dahilan dito nitong si Atty. Harry Roque ay sa kanyang palagay lamang, ako may mas nakikita akong malalim na dahilan dito na ang tanging nakakaalam ang ating Pangulo na kaya ganyan na lamang ang ginawa is siguro katulad nung nangyari sa mga nakalipas na posisyon, katulad ni Atty. Vic Rodriguez, di ba? Binigyan ng pagkakataon na makapag-resign, dito naman pinalitan, yet merong mga problema sa kanilang pamumuno nung sila po ang namumuno sa kanilang mga ahensya na kinabibilangan kaya it is a matter of opinion now at the end of the day si pangulong bongbong marcos ang nakakaalam bakit kailangan yang palitan ang bureau of customs commissioner at ipalit nga po itong si Mr. Rubio na bagong commissioner at i ang digitalization sa nabanggit na ahensya. Tuloy po natin ang kadahilanan na sinasabi po dito nitong si Atty. Harry Roque. Oh, bakit siya napalitan? Well, tingin ko po, aminin o hindi, may kinilaman ito doon sa mga binabato na ang kapatid daw ni First Lady Lam na si Martin Araneta ang siyang nakikialam sa smuggling. Now, siyempre, hindi naman po kinakailangan na mapatunayan yan. Kaya lang, ang ayaw mangyari ni Presidente, ang ayaw niya mangyari talaga ay yung magkaroon pa ng spekulasyon na bagamat lumabas na yung ganyang uh, balita, ay eh patuloy pa rin na pareho ang liderato. So, kubaga parang itong kapareho nung panahon ni, uh, ni Presidente Duterte. O, ngayon, ganito lang naman ang simpleng para sa aking opinyon ano, kasi itong si Yogi Pelimon L. Ruiz, syempre, kasamahan po nila ito sa Duterte administrations. Ayon sa datos na nakikita ko po, po dito sa aking uh, kaliwang bahagi ng screen, siya po ay nanungkulan gaan noong July 20 2022. Ay hindi, I'm sorry. Bagong talaga pala ito. I'm sorry, I stand corrected. Bagong talaga pala itong si Yogi Pelimon L. Ruiz. Ganun pa man kung babalikan natin ang sinasabi nitong si Atty. Harry Roque, nakasama niya ito sa Duterte administrations. Diyan po sa mga binanggit niyang ahensya. Ngayon, naitalaga po ito noong July 22, 2022. Bahagi pa po siguro ito ng mga appointment ng nakaraang dating executive secretary na si Atty. Vic Rodriguez. At alam naman natin na mostly, most of those appointment ay sinasabing mali. Kaya ngayon napapalitan, 'di ba? I am I am not saying na mali itong si Ruiz, pero inuulit ko baka kasi merong nakita ang pangulo natin dito na hindi fit para sa kanya diyan sa ahensya na 'yan, kaya pinalitan po siya ngayon ng bagong commissioner na si Bienvenido Rubio. Ang dating pangalan ng commissioner ay si Yogi Pilemon Ruiz. Ngayon pinapangatwiranan nitong si Attorney Harry Roque na ito po ay malinis ang kredibilidad at integridad. Walang problema diyan kasi wala namang lumabas din na issue so far dito kay Bureau of Customs, dating Bureau of Customs Commissioner Yogi Pilemon L. Ruiz. Pero kung titingnan natin ang mga nakaraang pagkakataon mga tol, nung naiipit na si Attorney Vic Rodriguez, sa kanyang posisyon, particular sa sugar importation mess, ang Bureau of Customs ay naging masigasig sa paghuli, pagsaliksik ng mga warehouses ng uh, ina, inaakala po nila o pinaghihinalaan po nila na nag-hoard o nagtatago ng mga produktong pang-agrikultura at iba pa. Ano? In short, mga tol, parang sa aking pananaw lang, ah, parang merong connections ito doon sa dating nating executive secretary na si Atty. Vic Rodriguez. Hindi yan chismis, akin po yung pananaw. Wala po akong pinagugutan na kanino mang uh, opinion dyan. Yan lamang ay napagtatagni-tagni ko sa isip ko. May kanya-kanya naman tayong karapatan sa paniniwala at katulad po ni Atty. Harry Roque, ang pinaliliwanag niya rito, malinis po itong si dating Commissioner Ruiz. O sige, tuloy po natin pakinggan ito pong si Atty. Harry Roque na a whiff of corruption is enough. Pero ito, hindi ko sinasabing corrupt ko talaga si, uh, si Yogi Ruiz ah, dahil ako po'y naniniwala sa kanyang integridad. Kung baga, ang ginawa lang ni PBBM para matapos na yung usapan na yan na di umano na si uh, Martin Araneta. Oh, ito ha, ah, lilinawin ko kasi baka isipin ninyo ito yung posisyon ni PBBM. Ang sinasabi dito ni Atty. Harry Roque, kumbaga, sa kanyang palagay. Ano? Parang ako, palagay ko din, previous appointee na may connection sa dating executive secretary, eh ngayon baka hindi bibigyan ng solusyon ang mga issue sa Bureau of Customs kaya kailangan palitan. In particular, yung sinasabi dito ni ni Secretary of Finance Benjamin Jokno na dapat i-digitalize ang serbisyo ng Bureau of Customs. Okay? Kaya walang problema rito mga tola. Lahat po nang sasabihin natin ngayon dito, ay palagay po natin bilang, o sa ating mga opinion lamang. Wala tayong inuhusgan, hindi ko inuhusgan si dating Commissioner Ruiz, nor ang uh, palagay din nitong si Atty. Harry Rocco, di ko sinasabing tama. Dahil after all, ang nakakaalam nito, si Pangulong Bongbong Marcos. Which is, hindi na natin malalaman yan sa hinaharap. Dahil alam naman natin kung gaano mag-preserve ng information ang ating Pangulo hindi niya nga isiniwalat sa publiko kung ano talaga ang kadahilanan bakit nagresign o tinanggal itong si Attorney Vic Rodriguez eh. ito eh, pa kaya na isang Bureau, Bureau, Corps Commissioner, uh, a Bureau, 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 of Customs Commissioner ang involved. Higit na mas mababa sa dating posisyon na Executive Secretary. Ang kanyang brother-in-law ay in charge or may kinalaman sa smuggling, edi palitan natin yung namumuno sa customs. Ang sa ganun, matigil na yung mga nagkakalat ng chismis. Pero maganda rin yung punto dito ni Atty. Harry Roque kasi ito ay pagtatanggol sa ating kasalukuyang administrasyon, lalong-lalo na sa ating Pangulo at sa ating unang ginang. Malinaw na pagtatanggol po itong ginagawa dito ni Atty. Harry Roque. Sinasabi niya na ito siguro marahil ang way ng ating Pangulong Bongbong Marcos nang sa ganon itong mga walang hiyang tao na ito, ito ang mga dahilan eh kung bakit nagkakaroon ng, ng uh, paunting pagka, pag-alala ang taong bayan dito sa Pilipinas dahil sa mga taong sinungaling na katulad nitong si Gagong Lipunan at saka itong si si Haliparot na si Claire Contreras. Ano? Tuloy na nga natin yung sinasabi muna dito nitong si Ator ni Harry Roque. Na may kinalaman ang kapatid ni First Lady sa so smuggling na yan. Ang unang unang mong gagawin, palitan ang liderato para matigil na yung mga wala namang basihan na mga parang. Diba po? Pero hindi po ibig sabihin na may depekto sa karakter ni Yogi Ruiz. Okay, sa part na yan, syempre, pinagtatanggol niya si Yogi Ruiz. Pero ang sa akin lamang, ano mga tol, hindi naman siguro ganun kababaw si Pangulong Bongbong Marcos. Mama Dog Paso, hindi naman siguro ganun kababaw si Pangulong Bongbong Marcos na ang isang tao kanyang tatanggalin dahil lamang sa mga aligasyon na walang basihan itong si Maharlika. Hindi ko sinasabing may basihan ang alegasyon ni Maharlika. ang punto ko lamang is that baka merong nakikitang mali si Pangulong Bongbong Marcos na hindi nakikita ni Atty. Harry Roque. Kaya niya ngayon pinapalitan itong si Yugo Ruiz o Yogi Ruiz. Kasi kung maaalala ninyo mga tol, ang Pangulo hindi naniniwala sa mga chismis. Hindi naniniwala sa mga walang walang ebidensya o walang base ang aligasyon. Naalala nyo si Professor Clarita Carlos? Di ba hindi naman siya tinanggal ni Pangulong Bongbong Marcos at sinasabi niya nga wala kang ginagawa na mali at hindi ka tinatanggal sa iyong posisyon. Pero minarapat nitong si Professor Clarita Carlos na mag-resign dahil siguro sa pressure sa politika. Dito, malinaw na tinanggal ito. At yung pagkakatanggal na yan sa Bureau of Commission uh, na, sa Bureau of Customs bilang commissioner, hindi maaaring hindi alam ni Pangulong Bongbong Marcos ang dahilan diyan. At napakababaw sa ng dahilan na ito na ipinapaliwanag sa atin ni Attorney Harry Roque. Yet, pinapasalamatan ko pa rin si Attorney Harry Roque dahil sa pinagtatanggol niya ang First Lady at ang kapatid nito pati ang ating pangulo sa mga walang kwentang alegasyon nitong si Maharlika. Tingin ko po wala. Ang gusto lang talaga ni Presidente, kumbaga parang transparency. Whether or not totoo yan, mas mabuti pa, address it at the very core, palitan na kaagad yung namumuno. Oy, tanga, Ari Poutan, kahit sabihin mo pangalan ko dito, alam ng publiko kung sino ako, napakatanga mo talaga. I am Randy Sosito Navaira. I was born in October 20, 1979 talaga ikaw. Ano pa gusto mong personal circumstances na malaman mo sa buhay ko? Alam mo ba kung bakit tapuan ang pangalan ko? Ha? Kasi number one ako sa Board of Criminology. Tanga ka. Anak ka ng ka. Alam mo ba kung ano yung mga exams na ipinasa ko? Alam mo ba kung ano ang ranking ko sa training center nung ako ay polis pa? Alam mo ba ang mga series of trainings na pinagdaanan ko? Napakatanga mo talaga hindi ko tinatago ang personality ko rito, tanga. Ikaw, nanood ka ng nood dito, napakatanga mo. Kahit sabihin mo pa dyan sa harapan ng publiko ang pangalan ko, my personality, kung ano man ako ngayon, kung ano man ang mga sinasabi ko, reflects my personality, it shows my personality. Wala akong tinatago dito. Tingnan nyo mga banat ninyo, palibasa tanga ka, walang libo. Amuyin mo buhok ko, baka mas mabango pa ito. Sa pagka, babae mo o pagkalalaki mo. Alam mo ba kung magkano ang conditioner ko? Ha? Ikaw <laughs> talaga napakatanga mo eh. Pero okay lang yan. At least napansin kita. Salamat sa pagkakatanga mo kasi natutulungan mo ako sa views ko. O tuloy tayo dito kay Atty. Harry Roque. Nang na mapatunayan na wala pong pinuprotektahan si PBBM. Di ba po? Sa pagtanggal doon kay Commissioner Yogi na miski wala siya namang pagkakasala, pinakita ni PBBM. True or not, walang pinagtatakban so mas mabuti pa na palitan na. Kaya nga po nalulungkot din ako kasi dahil sa paratang natanggal ang sa tingin ko isang tao na meron talagang integrita. E eh, tingin ko naman na uh, Atty. Uh, Harry Roque, hindi lang yan dahil sa paratang. Ano? In fairness kasi parang lalabas din naman dito sa sinasabi ni Atty. Harry Roque bagamat pinagtatanggol niya si Pangulong Bongbong Marcos, parang ang babaw ng datingan kay Pangulong Bongbong Marcos. No? no? Nagpaparatang lamang yung mga walang kwentang tao na katulad ng tanga na itong manonood natin na si maharlika ito. Ang sakit pa na masabihan na nakakaawa kayo. Dapat siguro hindi ko na kayo sabihan na nakakaawa kayo eh. Dapat ang sinabi ko na lang dito sa tabinel ko, mga tanga ang naniniwala dito kay gagong lipunan at saka kay haliparot na si Claire Contreras. O, dapat gano'n ang sinasabi ko sa inyo. Ngayon, in na sa ating mahal na Pangulo, kasi lumalabas na parang naniniwala lamang sa mga hakahaka -haka o aligasyon ng ating Pangulo dito. Tingin ko, Atty. Harry Roque, merong mas malalim na dahilan kung bakit tinanggal si Yogi Ruiz na sa tingin mo walang question sa integridad at kredibilidad. Nuulit ko, ang Pangulo po natin, napakataas ang respeto sa due process. Ang posisyon sa, sa gobyerno, ang iyong trabaho, ay syempre means mo yan ng livelihood mo. Sumasahod ka dyan, pinapasahod ka ng taong bayan. At naniniwala ang Pangulo na kahit meron kang ibang pagkakataon na magtrabaho sa iba, kapag ka, yan ang trabaho mo, e eh binabayaran ka dyan at nagiging kapakinabangan yan para sa iyo. At hindi yan basta-basta tatanggalin ng Pangulo nang wala pong dahilan. Malalim na dahilan, hindi lamang sa aligasyon nitong si Maharlika. I believe, ano, though hindi ko alam ang tunay na sitwasyon, merong something na mali. And ang naglalaro sa isip ko, baka ito nga ay may connection pa rin doon sa mga appointment na ginawa ng dating Executive Secretary, na si attorney Vic Rodriguez. Pero sa akin in the long run, mas mabuti na po 'yun. Mas mabuti na po yun kasi wala na magsasabi na malakas itong Yogi uh, Commissioner Yogi dahil nga may kinalaman yung malapit sa presidente. So ngayon malinaw po ha. Walang malapit ki presidente, walang malakas. Oh, yan naman ang ng, High Yan naman tayo magkakasundo Attorney Harry Roque. Kasi ako naniniwala ako na kapag ka... Ikaw, gumawa ka ng mali, after due process, tanggal ka. Tingin ko, hindi ito basta tinanggal lamang overnight. Meron itong ginawang maaaring pinagana ng ating Pangulo ang kanyang intelligence at natuklasan na merong problema bagamat hindi isinasa publiko. Ano? And I just hope na sana, kung meron mang mga irregularities, eh dapat makasuhan ang dapat makasuhan. Ano? Pero siyempre, hindi natin alam, inuulit ko kung ano ang talagang nangyari dyan, kaya magre-rely tayo ngayon sa desisyon ng ating Pangulo na palitan itong si Yogi Ruiz ng bagong Commissioner na si Bienvenido Rubio. Okay? Pakinggan pa natin ang mga sasabihin dito ni Atty. Harry Roque, lalong-lalo na yung kanyang sugestyon pagdating sa pagpapalit ng Sekretary sa Department of Agriculture. Presidente, inakailangan full transparency. So ako po'y naniniwala na wala po talagang katotohanan yung paratang na ang kapatid mismo ni First Lady Lam ang responsable sa smuggling ng onions. Now, meron, meron naman po lumabas na na testigo sa kamera. Nagtataka nga po ako at hindi napabalita pero ikinuwento po sa akin yan ng mga kasama ko sa Kongreso na hanggang ngayon po ay nakaupo dahil ako po ay congressman ng 17th Congress. Ang sabi nila, yung onion queen daw, hindi naman sa akin kung sino, ay nagbigay ng testimonya na sa kamera. At ang sabi niya, ang estilo niya, ibinibili ng mura ang sibuyas. Tapos pabubulukin. Bakit? Para mawala sa merkado ang murang sibuyas. Doon nila ilalabas ngayon ang mga mahal na smuggled na sibuyas. Oh, ang linaw na ito ay kagahamanan sa pera. Ano kung sino man yung onion queen na yan, still hindi naman sinasabi na totoo kagad ka ang exposing niyan. Tandaan natin, hindi porket nagsalita ka sa harapan ng kongreso, eh automatic paniniwalaan ka na. Although ikaw ay nanunumpa na magsasabi ng katotohanan at pawang katotohanan lamang. Still kapag ka ang mga sinasabi niya ay maaring mag-amount sa krimen na ginawa ng isang tao, eh dapat siyang bilang isang testigo, bilang isang eyewitness, sa kanyang mga sasabihin ay dapat may kaakibat na pagkapatunay. Meaning, meron dapat mga ebidensya. However, sa mga sinabi niya na yan, maaaring may katotohanan. Kasi hindi naman magpipik ang ganitong uri ng presyo sa nakalipas na mga buwan kung wala pong pagtatago sa supply ng ating sibuyas. Ang linaw-linaw doon sa mga datos na nakita po natin sa nakaraan, na sapat sana ang supply ng sibuyas, ngunit for some reason, hindi ito umabot sa merkado. Bakit? Eh dahil siguro may nagtatago. At ayon nga po dito, sa kinukwento nitong si Atty. Harry Roque, eh bibilihin daw ng mga mapagsamantalang negosyante na ito sa murang halaga ang saka o ani ng ating mga magsasaka. Tapos at the same time, sasabayan ng importation yung importation, mura lamang ang pagkakabili. Tapos itong mga mga inani ng ating mga magsasaka, mura lang din ang pagkakabili. Tapos since mas mura ang pagkakabili sa sa mga inani, kayang-kaya nilang itong gawing collateral damage ika nga. Sirain, bulukin na lamang at kapag ka nagkulang na ang supply, saka ngayon nila ilalabas at the guys of meron silang biniling mga lokal na produkto yung imported na mga sibuyas. Tapos ipipik nila ngayon yung halaga sa merkado. Ang mangyayari, tayong mga consumer ang talo at kawawa din ang mga magsasaka. Nakikita nyo yung mga kagahamanan ng mga tao na ito? At ito ba maniniwala kayo na ngayon lamang nangyari sa panahon ng ating Pangulong Bongbong Marcos? I don't think so. Salamat yan sa iyong membership Jane Villanueva. Ako, naniniwala ako dito na matagal na itong kalakaran. Simula noong 2016 hanggang 2021, ang mga importations na isinagawa ng Department of Agriculture ay pataas ng pataas. Datos yan ng Philippine Statistics Authority. Kaya nga nagkaroon ng argumento eh. Itong dating sekretary na si William Dar at saka itong si Manny Pinyol. Pinagtanggol ni Manny Pinyol ang kanyang sarili. Kasi sinasabi niya na kung meron mang nagpabaya sa Department of Agriculture, ay hindi dapat ibunton ang sisi sa kanya. Sapagkat ayon dito kay sekretary, dating sekretary Manny Pinyol, siya ang merong malasakit at talagang nagsumikap na palakasin ang larangan ng agrikultura. Ngunit ang pumalit sa kanya, hindi ganun ang ginawa. Instead, mas nag-focus sa importation kaya naman ang nangyari kawalan at syempre kumbaga kahirapan para po sa ating mga magsasaka. Oh, in short mga tol, ang mga pangyayari na ito. Baka political in nature pa nga ito. Eh. Ano? Sinisira nila ang Marcos administration dahil ang pangulo ay nakaupo bilang concurrent secretary ng Department of Agriculture. At sa kanilang mga kolusyon, yung kanilang mga ilegal na balakin o gawain, palalabasin nila sa publiko na ito may problema sa larangan ng agrikultura at dapat ang masisi dito walang iba kung hindi ang sekretary na happens to be our President Ferdinand Bongbong Marcos. Nagtagumbay ba sila? Hindi. Kasi bakit? Lilipas at lilipas ang panahon eh. Ngayon, kahit paano, unti-unti nang nakokontrol ang presyo ng sibuyas. Na-hype nila ang issue noong November at December. Pero tingin ko, hindi na yan mauulit sa hinaharap. Sapagkat isang magandang desisyon ang ginawa ng ating Pangulo sa pagpapalit dito kay Yogi Ruiz. Hindi natin alam sa mga susunod na panahon kung ano ang magiging actions ng Bureau of Customs. Tandaan natin, meron silang visitory power. Ano ba ang ibig sabihin nun? Na kahit walang mga search warrant na taglay ang Bureau of Customs, pwede nilang bisitahin at inspect ang mga warehouses na inaakala po nilang pinagtataguan ng mga lehitimong supply ng ating mga agricultural products. At kapag ka merong sumobra sa supposedly uh, more than 50% kasi yun parang ang narinig ko sa balita eh, kapag ka ang supply doon sa warehouse is more than 50% tapos nananatili doon sa loob ng warehouse aba bakit ganoon baka sa, baka meron ng pang -hold na tinatawag at maaari silang managot sa Bureau of Customs kung wala silang maipapakitang mga dokumento na magpapaliwanag na ganon ang mga nakatabi sa kanilang warehouse sa mga panahong ito ay binisita ng Bureau of Customs. Dito, tandaan natin, maliwanag na merong puwersang gumagalaw laban sa ating Pangulo. Hindi lamang ito dahil sa pagtaas ng presyo ng sibuyas. Ito ay isang orchestrated effort para pasamain sa harapan ng publiko ang ating mahal na Pangulo, subalit hindi sila magtatagumpay. Dahil lahat ng kasamaan, naniniwala ako, merong katapusan. O ituloy po natin ang pakikinig dito po kay Attorney Harry Roque. Hindi pa talaga mga masasamang budi yan. hindi ko po alam kung siya'y makakasuhan no? o gagamitin siya ng state witness para malaman kung mayroon pa mga ibang pana may pananagutan. No? Pero napaka-importante po ng revelasyon na yan dahil nakita natin kung paano ang operasyon. Walang puso po talaga ang ginagawa. Oo. Can you imagine? Grabe yan, totoo yun. I agree. Yan po ay kawalan ng puso ano purely greed motivated ng kasakiman ang mga taong ito biro inyo para lamang sila kumita ng pera gagawin nila yung pang sa mga magsasaka aabusuhin ang mga consumer para lamang sila kumita ng pera sana ang mga tao na ito makarma eventually matukoy ng ating gobyerno mahuli at maparusahan, makulong sana ng life imprisonment or habang buhay na pagkakakulong kung yun man ang tamang penalty para sa mga ganitong uri na iligal na gawain. Bibili ng mura, pabubulukin, nang tumaas ang presyo ng smuggled, so tama po talaga yung aking duda. Ang duda po talaga, hindi lang po smuggling ang problema, sila rin po ang hoarding at lumalabas, sila rin po ang bumibili ng mura sa mga lokal na producers ng mapataas ang presyo dahil ibabasura nila yung binili nilang murang sibuyas. Ito ah, in addition dyan ah, sa mga revelasyon na yan na ah, sinasabi ng Onion Queen, eh, meron din ako mga personal na kaalaman kasi inaalok ako before niyan eh, ng ganyang negosyo. Sa totoo lang, iyo ko lang mag-name drop dito dahil yung iba dyan, mga malalapit ko din nakakilala. Sabi sa akin, mamumuhunan lamang kami ng ganitong halaga, bibilihin namin sa murang halaga ang mga sibuyas tapos i-store namin sa taguan na hindi mabubulok kapag malapit na ang buwan ng Nobyembre, Disyembre sa kanamin ilalabas sa merkado dahil mataas na ang presyo nito sa merkado. O, tingnan nyo, kung ako umaayon sa mga ganong uri ng negosyo, eh, isa na rin akong gahamang tao. At siguro, hindi lang yung mga mga na-encounter ko na mga tao na yon ang gumagawa noon kung hindi, baka marami pa. E ano ngayon ang solusyon dyan? Isang matibay na, na organisasyon katulad po ng Bureau of Customs. Dapat sa pamumuno ngayon itong si Bienvenido Rubio, e eh, masolusyonan niya yung mga problema na yan katulad ng smuggling, hoarding, at saka kung ano pang mga ilegal na gawain ng mga mapagsamantalang traders o negosyante dito sa larangan ng agrikultura. Okay, hintayin na lamang natin siguro yung pinaka part dito na sasabihin nitong si Attorney Harry Roque na siya ay disagree sa posisyon ng ating pangulo na eksperto. Anyway, sabihin ko na lamang panoorin niyo na lamang yung buong video niya. Ganito po kasi yon. Sa video na yan na napanood natin eh later sasabihin din ni Attorney Harry Roque na siya ay hindi nag-aagree. At karapatan niya naman 'yun bilang isang uh, Pilipino na hindi naman at all times sum uh, sumang-ayon sa kagustuhan ng pangulo. Ang sinasuggest kasi nitong si Attorney Harry Roque ay hindi daw dapat eksperto sa agrikultura ang pumalit bilang sekretary kay Pangulong Bongbong Marcos sa DA kung hindi isang meron talagang alam sa batas na kayang i-enforce at implement ang batas. Knowledgeable about the law. Sa akin lamang, eh, sino ba ang mga pwedeng ma-appoint na knowledgeable sa batas? Eh, Unang-una si Atty. Harry Roque. I am not saying na he is applying for that position. Kasi sinabi niya nung siya ay pinaringgan ng dating executive secretary eh hindi naman daw siya naghahangad ngayon sa posisyon sa gobyerno dahil dati na daw po siyang secretary sa gabinete at kung siya ay bababa sa anumang posisyon na mababa sa secretary ay yun po ay parang hindi maganda demotion by position e eh kaso lang dito nga po kapag siya ang mapili na Department of Agriculture secretary dahil ayon sa kanya maalam ang dapat Maalam sa batas, ang dapat na ipalit, e eh parang self-serving, di ba? O hindi ko tinitira si Atty. Harry Roque. Bahagi pa rin siya ng Marcos Administrations, naniniwala ako diyan. Although nahahati ang kanyang position from time to time dahil hindi naman maikakaila that he also served before sa ating dating Pangulong Rodrigo Duterte. At yung somehow napagsasamahan nila sa nakaraang administrasyon ay nagbunga rin naman ng ng mabuti para sa kanya. Kaya yung bastang pagtalikod para lamang maupo sa kasalukuyang gobyerno ay hindi rin naman maganda para kay Atty. Harry Roque. Kaya nauunawaan ko kung bakit nahahati ang kanyang puso at isipan na hindi niya totally matira ang nakaraang administrasyon at the same time hindi niya magawang magawang ipagtanggol puli. O kung kung ipagtanggol puli o o sa in some way eh yung mga binabatong aligasyon somehow ng ng mga nakaraang administrasyon lalong-lalo na itong bagong itong dating NEDA, di ba? Itong dating NEDA, naalala ko bigla. Sumasawsaw na ngayon sa issue. Puntahan nga natin yung post ni Mr. Benji Contreras. Magandang ipalaw niyo po si Mr. Benji Contreras eh kasi hindi po siya vlogger na gumagawa ng mga video kung hindi siya po ay nagsishare sa pamamagitan ng kanyang mga vlog o panulat. Etong si Mr. Benji Contreras na na mention niya ngayon sa kanyang post yung dating Neda Chip ito. Ano? Sabi niya rito, nag-iingay na rin itong si former Neda Secretary Ernesto Perna ng Duterte administration. Ang kasalukuyang Neda Chip po natin ay si Secretary balisakan. Okay? Huwag daw masyadong magbiyahe si President Bongbong Marcos. Dapat tumigil lang sa bansa para ayusin ang mga problema sa agriculture. May bato ngayon sa kanya si Mr. Benji Contreras. Tanong ko lang, noong panahon niya bilang NEDA Secretary, may ginawa ba siyang plano man lang para sa food sufficiency at food security ng Pilipinas? Onyx, stop it. Pinagtutuunan ba ng pansin ni President Duterte ang agrikultura? Hindi ba lahat nakapokus sa war on drugs, pinabayaan ng nakarang administrasyon, ang agriculture sector, especially ang mga farmers? Maging si former DA Secretary William Dar, walang pinagtuunan ng pansin kung di importasyon ng mga agricultural products kaya't lalong namayagpag ang smuggling ng mga ito. Anging si PBBM lang ang Pangulo mula kay President Ferdinand E. Marcos ang may malasakit sa mga magsasaka, manging isda, livestock farmers at sa lahat ng sektor ng agriculture. Ang mga problema sa agriculture na minana ni PBBM sa mga nagdaang administrasyon ay hindi naman agad-agad masosolusyonan sa dami at talamak na problema sa agriculture. It will take more time for PBBM to solve them and to cleanse the DA with corruption. I agree sa mga sinasabi dito nitong si Mr. Benji Contreras. At going back, dito kay Atty. Harry Roque, eh siguro somehow yung mga ganyang pag-atake ng katulad nitong si Mr. Pernia, eh dapat ipagtanggol niyo din po si Pangulong Bongbong Marcos. Lalong-lalo na kung ang sinasabi niyo po na dapat pumalit sa Department of Agriculture ay isang merong sapat na kaalaman sa batas. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Thank you sa manonood po natin. 399 sa Facebook at saka sa YouTube. Yung mga bashers ko dyan. oh, masaya ba kayo na nakikita na ang buhok ko malambot? oh, pag nakita nyo ito ng personal mga tol. Ito, yung isang basher ko dyan. Kanina, hindi daw ako naliligo. Okay lang yung sa umaga. Di talaga ako naliligo bago ako mag-live streaming eh. Nagkakain muna ako ng oatmeal. Tapos kwentuhan sa aking mga manunood. Asartalo yung mga basher. After that, saka ako maliligo. At haharap sa publiko. Kung pagka naamoy mo ito, bangon ito. Ano? Marlong conditioner eh. Nakikigamit ako ng conditioner ng aking may bahay at mga anak. Ang mga buhok nila, napakaganda. At sa mga susunod na panahon, kapag ka humahababa pa to, para sabihin nyo naman na bakla ako, magpapariban pa ako. <laughs> Pagka ko itong buho ko, ah, siguro mga 2,000 ang gagastusin ko sa riban, eh, ipapakita ko sa iyo ulit. Balik ka dito, tanga. Yung isang basher ko na tanga. Kung si Banat Boy, shoutout sa iyo, tol.